Isa-isa lang, isa-isa. Okay, balik. Ito na po isa rin na po. Kana, kita kana. Oh, niya ganahan ka. Oh, moto isa ka. Wala pa na naman, wala i-top coat raw. Ay, top coat niya. Uritin, 00 clear. Automotive top coat, ano siya? Fully retin. Nasa ikaw ba top katalis? Nagdaan namin diya, dili na. So, in 3, 2, 1, reveal. Woo! Play. Isa-isa ha. Kung ano pa yun? Isa-isa lang, isa-isa. Okay, balik. Ito na po isa rin na po.
Katong warm. Kana.